Hi guys, good afternoon. It's Chinky and welcome to my channel. So, it's been a while since last kong upload ng aking vlog. Medyo na-busy lang ako kaya hindi ako nakapag-upload. Ngayon, ang gagawin natin is ipopropagate ko itong aking Philodendron Giganteum albo. Aside sa aking buko na sobrang haba na, pati yung ating mga halaman, as in, nagiging gigante na rin sila. So, kailangan na nilang i-trim or kailangan na natin silang i-propagate para makapag tayo ng mga babies. So, yun lang ang gagawin natin this afternoon. Puputulin ko itong aking lizard. Parang nanghihinayang ako, pero talagang sobrang taas na niya. So, as you can see, grabe na yung kanyang mga aerial roots. This one, yung aerial roots niya, sobrang dami niya. At saka yung puno niya, wala na sa soil. Dito mo, sobrang taas na. So, I really have to cut this one. And then, I'll put it in a bigger pot. Yung roots niya, more space for the roots and more space for the plants to grow. So, kaya lilipat natin siya dyan sa malaking paso. So, ito. And this one also. So, with this one, I'm confused. What's the correct ID of this Philodendron? So, for those who are watching na alam kung anong pangalan nito, the correct ID, please leave a comment down below and I appreciate it, guys. So, sobrang ganda din niya. Yung iba, they said it's an Orlando. Yung iba naman, they said this one is a green cardinal. So, ako talagang hindi ko alam kung anong ID nito. But it's also beautiful. So, ito din, ipapapagate din natin. So, this one here. Kailangan din yung cutting tools ninyo, yung kung anumang cutting tools na gagamitin ninyo, make sure it's sterilized para hindi makaroon ng bacteria or kaya fungus yung bagong cutting. So, let's cut this one. Oh my gosh! Sure? So, napakadali lang. So, cut natin to. Yung note, so dito, ikakat natin siya 1, 2, 3. So, yan o, grabe yung roots na niya. Kung magkakat tayo, kailangan below sa kanyang nodes. So, ito yung nodes niya. Kailangan nasa internodes ka. In between nodes, dun ka tayo magsusuwa, magkakat. So, ito, may iwan natin. Oh my gosh! Putol na. So, ito na yung top cut ng Philodendron Giganteum albo. So pretty. So, ididip ko lang to ng cinnamon powder to avoid fungal infection. Actually, hindi pala siya kakasya. So, gamitin ko na lang yung kamay ko. Daming ugat. Mahapi na niyang roots. Lipay na niyang roots. Na siyang matambok. It's also healthy to propagate your philodendrons. Kasi pag masyado na sila matataas, yung roots nila hindi na sa kanyang potting media. So, ito pala, I forgot. So, this time, hindi ako gumamit ng coco cubes. Yung ginamit natin yung ito, milled na coconut husk, yung kanang ginaling ba? Dried coconut husk din to na milled, yung giniling ba? Kanang gigaling. Sa Bisaya pa, gigaling. So, maoy akong gamit ron. So, ang coco cubes, mas fast draining siya compared to this one. So, I think
magdidilig ka lang at least once a week using this type of media. Unlike sa Poco Cubes, pag dilig mo, pwede mo agad siya, pwede ka mag 1 day intervals lang kasi mabilis mag-drain yung water. So this one is different, kaya kailangan check niyo yung soil nyo pag nagdidilig kayo. Huwag lang dilig ng dilig kasi pag na-overwater, patay yung inyong halaman. Okay, dali, dagdagan ko pa. Takpan natin yung tatakpan ko lang ito yung pinaka so yan, ganyan lang, very easy. Pagkatapos nyo magtanim, diligan nyo kaagad. Pero this one kasi, naulanan yung aking bunot. Kaya, hindi ko na to didiligan kasi matagal ko matuyo. Ayoko mabulok yung aking bagong tanim. So, ganyan naman siya. Tapos, we'll place this in a shaded area. Kasi bagong tanim natin, hindi pwedeng nakababad sa araw kasi masusunog yung kanyang mga dahon. Magkaka-sunburn siya. So, yan, very easy. So yan, may 2 pots na tayo ng ating blizzard, Itong pinaka-mother niya, same thing din. Kasi maraming babies dito lalabas, kaya kailangan dagdagan na natin to ng soil, itong pinaka-mother. Si mother dear. Yan, para hindi magtampo. Dagdagan natin. Dagdagan ko lang ng yan. Diba? Makikita nyo after after 2 or 3 weeks, malalaki na yung babies nito. Hindi lang 1, 2, 3. Itong mga bawat nodes niya, mayroon siyang growth point, kaya marami to lalabas na babies. Then I can sell it or I can do barter, swap. Pwede rin. Mahirap mamigay kasi mahal ngayon ng halaman. Bawal muna. Pwede plant swap, diba? Okay na yun kaysa kahirap mag-alaga. My gosh. Diba? Ang hirap. O, yan. So, I'm done. Ito naman. Same procedure din ang gagamitin natin. So, we're done with the blizzard. So, let's move on to this fellow. So, I don't have a nice pot because I went to the factory, they only have 1 pot available that's painted. So, for the meantime, we'll use this plastic pot because it's wider. I have this pot here, right here. Ito kasi, medyo maliliit yung opening niya, kaya will not use this. This one na lang muna, the classic. So, same thing din. Sayang din. Gusto ko putlon, gusto na ko putlon na dili. Actually, parang ayaw ko. Pero, masyado na malaki. Kaya kailangan na rin putulin. Next na puputulin ko yung buhok ko na after ng aking halaman. So, ito, cut din natin to dito here. So, yan. Okay lang, kahit putulin natin kasi, naman. Yan. So, ang kanak ko, grabe. Grabe na yung kanyang aerial roots, kaya very siya, ready na, pwede nang putulin. So wait, asa na to akong cinnamon powder? Uy, napangpang. Goodbye.
Sorry naman dyan. May paning mga tanom na kasi naman pa, oh. So, higit lang natin to avoid infection. So, then, oops. Ito na yung aking top cut ng aking Philodendron Gizzard and the unknown one, this one. So, tapos na. See? Meron akong 4 na paso. So, eto, maghihintay na lang tayo ng mga babies niya. Maybe in 3 weeks, meron na tayo. So, that's it for my vlog this afternoon. Please don't forget to like, share, and subscribe sa aking mga subscribers at sa lahat ng mga nanonood at nagla-likes ng aking mga videos. Thank you guys and have a wonderful day everyone. Happy gardening and I'll see you in my next video. Bye!